Samantala, Lolong wanted the person sa illegal na Sabong sa Calasiao, Arestado. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang isang lolo na itinuturing na kabilang sa wanted person ng pulisya sa Calasiao. Kinilala ang akusado na isang 84 anyos na lolo at residente rin sa Tukoy na bayan. Inaresto ito sa pamamagitan ng isang warrant of arrest para sa kasong paglabag sa Presidential Decree 1602 o illegal cockfighting o tupada. Mayroon itong inirerekomendang piyansa na nagkakahalaga ng nasa 10,000 pesos. Nasa ilalim na ngayon ng kustudiya ng pulisya ang akusado. Samantala, hinikayat naman ng otoridad ang publiko na makipag-ugnayan kung sakaling may malaman ukol sa operasyon ng mga iligal na pasugalan sa bayan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.